World-class performers ang ato ang mga bisita karong buntaga mga kapuso. Naila na sila sa ilang linahi ug hugyaw nga mga performances. This time, aduna sila'y bag-ong dalit. Pinaagi sa bag-ong game show ang Game of Gens. Let's all welcome the Miss Stress. Sex bomb, you're my sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, you're my sex bomb. Baby, you can turn me on. Sex bomb, you're my sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, you're my sex bomb. Baby, you can turn me on. Sex bomb, you're my sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, you're my sex bomb. Baby, you can turn me on. Mayong buntag. Good morning, Mayong buntag. Mayong buntag. Mayong buntag, Miss Marico, Miss Mariel, and Miss Crazy. Kumusta po kayong lahat? Okay naman po. Ito masaya. And since ang gaganda nyo this morning, parang mga beauty queens level talaga, kunwari po na nasa pageant tayo ngayon ha, eto may itatanong ako sa inyo. How would you introduce yourselves, Miss Marico, Miss Mariel, Miss Crazy? Maayong buntag, Cebu. This is Marico, ang inyong kumare sa gabi. Pare ko sa umaga. Maayong buntag mga Cebuano. This is Mariel from The Mistress, ang nagpapaganda at bubuhay na umaga ninyo ngayon. Maayong buntag sa inyong tanan. Ako po si Chrissy. Tandaan lang po natin, whenever you're feeling gray, just call my name and I will be there and make your happy day. Ang saya naman. Ay, naku, ang saya nyo talagang kasama. Pero we'd like to know, paano ba nabuo ang grupo nyo, itong friendship nyo, at bakit Mistress ang pangalan na pinili nyo? Miss Marico. Actually, nabuo yung grupo na to sa bar na pinagtatrabahuan namin, na comedy bar dito sa Metro Manila. And then yung pinaka-boss namin, yung may-ari ng bar, is nag-conceptualize ng mga grupo-grupo. And then nabuo yung grupong Mistress. And Yes, we'd po. like to know, what's your memorable talaga, yung pinaka-memorable performance nyo talaga as a group? Miss Mariel. Po, since I am the newest member, yung German's Got Talent po namin, or so-called The Super Talent. That was my first international contest, kaya medyo kabado, pero thank you Lord kasi we got 3 yeses. How does it feel that you have supporters all over the world? Actually, nakaka-overwhelm siya at nakakatuwa kasi unang-una, mga Filipino kami, the same time, yung preference namin as trans women, hindi naman ganun accepted, especially dito sa Philippines. So, yung ma-accept ka, na ma-acknowledge ka outside your country is one big thing. So, nadadamay na, pati dito sa Pilipinas, hindi na kami yung basta-basta transgender lang ang tingin sa amin. Nagbigay kami ng pride, not only in our country, but also in our community. Aside from performing, you'll be co-hosting. So congratulations on your newest game show, ang Game of Gens. How will you spice it up all the more, itong Game of Gens? Miss Marico, Miss Mariel, Miss Crazy. Siyempre, kami yung, kumbaga parang, kami yung pepper na magbibigay ng spice sa show. At syempre, kung ano yung saya, dadagdagan pa namin. Syempre, magagaling yung mga host na kasama namin, di ba? So, kumbaga parang, kami yung mga support system na kailangan namin din na magbigay ng dagdag kasiyahan. Hindi lang siya basta game show, para na rin kayo nanonood ng concert. Full pack talaga.
And I think this is going to be something to look forward to this year. Kasi although a lot of things have been happening sa atin. So kailangan natin ng pampagood vibes. I'm pretty sure na marami sa ating mga Pilipino ngayon ang may mga paraan para maging good vibes. Pero dadagdagan lang namin yung pampagood vibes para sa kanilang lahat. What can you say din sa mainit na pagtanggap ng ating mga Kapuso viewers during the launch of Game of Gens last February 14? Ano-ano pa yung mga kailangan naming abangan dito? Of course, thank you for watching everyone. Ako, tuloy-tuloy lang po ang suporte natin sa Game of the Gens, hindi lamang saya. Siyempre, bonggang-bonggang pa-premyo rin ang ibibigay namin sa inyo, sa lahat. Congratulations! Salamat! And thank you for joining us this morning. Ay, maraming salamat po. It's a pleasure. Thank you, Mrs. Thank you po. Thank you.